masarap to. Ano yan? Ay, oo nga. No. Meron naman na to, masarap to. Oats. Yes. Sige na nga, dalawa. Guys, wala na yung ano, yung Oreo na may orange flavor, yung filling. Favorite ko yun. Ang dami niyang pinamili. Grabe ka, di ba mag-isa ka lang sa bahay, Nelly? Nakamagkano ka? Naka 11K, yes. Okay. As a single person. Grabe, hindi ko kaya si Arian. Yung grocery. 11K na yun lahat. Super sad. Correct. Super happy kasi meron ako mga chocolate. And now we head to this. Actually, nakita nyo na to sa previous vlog, pero yan, para yung medyo mas ayos na. So, nasa taas yung mga extra na hindi ko masyadong nakukonsume agad. So, like may mga juices doon, extra coffee, extra juices, powder juice, yan. Tapos yung pang breading, ganyan, and some apple cider and extra vitamins nandyan. And of course, cereals. Actually guys, kasi since ako lang mag-isa, sobrang tagal na ubos ng mga cereals sa akin. Like, I don't know, 6 months, ganyan. Tapos here naman, condiments, spices. So guys, hindi na ako yung yung mga ganito, yung mga nagko-container pa sa ibang spices. Kasi magaganda na rin naman na yung mga lalagyan nila, yung bottles. So, yan. Tsaka ako nga lang naman talaga mag-isa. So, yan. And I love this talaga. Hinaro-rotate ko siya. And some salt. Some, yan, ready to cook na for pasta. Ganyan. And ito guys, sobrang favorite ko. Napapapak ko siya. Ano siya? Fried onions. Yan. Sa IKEA lang din. Sobrang okay. So, Parmesan cheese, parsley, and may iba baka kasi may brand na. So, baka may lockout ako. So, yan! There, let's close this. And here, pakita ko lang sa inyo yung design. Syempre, aqua carton. Ang tagal nito. Pero ang cute kasi, ang colorful, kaya hindi siya nawawala sa condo ko. And yung mga magnets ko dito na nakalagay. Among this, my favorite is this. Ang cute kasi. Sa Cebu lang yan, butanding. And ito naman, bigay ng friend ko, Emirates. Kasi siya nag-work. At saka ito pala yung favorite ko, Poopy. Poopy magnet. Kasi hindi na nga dumidikit dito. And I super love this ref. It's from Panasonic. Kasi na-adjust mo yung temperature and the freezer would be sa baba, sa ilalim. Mas gusto ko na nasa ilalim kasi talaga yung freezer. Ewan ko, mas maganda tignan for me. So, tara! Guys, baka naman gusto nyong magbigay sa akin ng ayuda. Para sa ref ko kasi walang laman. So, pero flex ko lang to, syempre. Aqua carton. Super aesthetic niya sa ref nyo. So, kung ako sa inyo, kumuha na rin kayo. Bumili na lang din kayo. Available sa Shopee and Lazada and sa website din namin. So, ang cute. Black, white, diba? So, and here, ito kasi pangluto ko kasi yan. And hindi na ako nagbibili ng eggs kasi laging nasisira sa akin. Tapos, cheese. Obviously, favorite ko yung cheese. Nag-refill na agad ako. So, dalawa yun nandyan. And my cream cheese. Yan, mahilig talaga ako sa cheese. And Yakult, yan, nag-refill na rin ako. Tapos, isa na lang dyan. And chocolates for baking. And, tada! BTS! Yan, mga ready-to-drink coffee. And, eto guys, sobrang favorite ko. Lagi ko talagang binibili to. Kasi pampadagdag talaga siya ng spices and flavor.
whenever I cook. Pesto and sun-dried tomato pesto. Guys, eto, sobrang tagal na dito. Pamigay ko na kaya kasi mukhang magtatagal ng 1 year dito to. Kasi I don't think na masyado. And ito yung mga padala lang, mga PR kits, ganyan. And here, and ketchup, mayo, Japanese mayo, lemon, isa na lang yung apple ko, and bell pepper. Yan. Guys, baka naman gusto nyo. Hindi kasi, actually guys, kasi napapanis lang or nasisira lang sa akin yung vegetables. Kaya, hindi rin na ako nag-i-stock dyan. Pero, ang madami sa akin ay sa freezer. Ayan. So, sa freezer, sobrang kompleto ko. Sausage, hot dogs, frozen vegetables, yung may broccoli, may cauliflower, may carrots, more frozen vegetables, ayan. Frozen vegetables, syempre, ice cream, and mojos, frozen mojos, and, ayan, ham, yan. So, may hash brown na ako dyan, napakadami. And, nandito pa, mga frozen pa, more frozen goods like, dory, I love dory, steak, and wagyu cubes, ayan. So, more nuggets, ayan, and some frozen beef. So, basically yan, mas puno talaga yung freezer ko, and ito for ice, ayan, ice is tayo dyan. And that's it for my fridge. So, we're now heading to my bedroom. Ayan. So, this is my bedroom. Ayan, kita nyo na buong kabahayan ko. So, start tayo dito. Mga shoes ko. Nasabi ko naman yan kasi connected siya here sa dressing room ko. Ayan. And here is my bed. It's all white because I love a hotel feel bedroom. So, yan siya. And here's my Ogawa massage chair. And dito yung clothing area. Just in case kasi sometimes, diba, may mga kailangan tayong gamitin ulit or mga hindi gamit. So, dito ko nilalagay. And may pang-exercise na bihira ko lang nagagamit. So, guys, comment down below baka gusto nyo. Pero nakakapayat talaga siya, promise. Here's my TV. Actually, old TV ko na to dati pa. Yung bagong binili ko yung nasa living room. And ito, luma na rin to. Kaya tinago ko na rin dito. My brother's printer. Yan. And dito, konti lang nakalagay. So, ito yung Yugen extra reads ko. Yung, dito yung bag. Usually, ito yung like ko kasing dinadalang bag. And ito, school supplies pa rin. Tsaka sa Cheche Bereche. Cheche Bereche. And ito, yan. Ang gulo! Shades. Yan. Yan. Mga pang headdress. Ganyan. And ito, binili ko naman digital. As in, sobrang helpful siya sa akin every morning pag tinitingnan ko siya whenever I wake up. And then, we go to our view. Sobrang beautiful view. Guys. Sobrang nakaka-relax siya, guys. Kasi tumitingin lang ako dito every morning, kakape, ganyan. So, there's EDSA already. So, ganda. And, kaya dito na rin nakalagay si Ogawa, si massage chair ko, para at least, habang nagpapamassage, may view. Especially at nighttime, sobrang relaxing yan, guys. I swear, sobra. So, love it. And here is my dresser. Yan. Dito ako nag-makeup, nag-hair, yan, para at least may salamin dyan. And, pakita ko lang sa inyo. Ito, guys, parang 5 years na to sa akin. Alam nyo, guys, ako talaga, kapag binigyan nyo ng gamit, talagang maalaga. So, ito, 5 years na sa akin. And, ito, guys, super bango. And, kapag naka-on yung aircon ko kasi yan, aircon. Dito yung hangin. As in, ang ganda ng effect niya. Sobrang cozy. This is from Diptyque. And, ang bango pa niya, as in. And, ito ay, what do you call this? Wireless. Wireless charging for phone and, and watch. Yan. Hindi ko lang nasaksak eh. Kailangan syempre naka-plug in. And ito, usually,
frequently used necklace, pero marami pa doon. Papakita ko later. And frequently used watches. Yan. And my favorite perfume. Super favorite ko to, guys. Sobrang bango. Kaya nandito siya. Special place in my room. Ayan. And earrings, rings, bracelets, hairpins, and more accessories over there. And of course, the photo area. Syempre si Jungkook. Yan, with my friends and me. So, yung side table ko, syempre, kailangan. And guys, every night, every morning, I really read the Bible. And you should too. Alam niyo guys, ito sa Shopee, 180 pesos lang. Tsaka, English siya, madali siyang basahin. Diba yung kala nyo, yung thou shall not, hindi ganun. As in, sobrang normal English, kaya madali lang basahin. BTS coaster. So there, actually, ito, tagong-tago. Guys, surprise nga pala, nag-iba akong damit. Actually, mga pangregalo na hindi ko na nairegalo. So, nandyan. And, guys, itong box na to, Rimowa luggage bag. As in, 3 years kasi pandemic, diba? Hong Kong, nung nag-Hong Kong ako, binili ko yan, hindi ko pa nagamit ever. And sa mats, yan, yung mga mats natin. Kala mo naman nag-gym. Si Julian. Sunbathing ka? So, yan. Ito naman, guys. Sabi nila, diba, malas daw yung may salamin dito sa bed. Pero, guys, I don't believe in such things. Kailangan kumapit lang tayo kay Lord, diba? So, here naman, dati mga lalagyan ko ng damit. Pero, ngayon, mga abubots ko na. So, ito, dito, inorganize ko batteries and medicine. And ito yung mga buttons, diba? Yung mga extra buttons. Nandito siya lang. Ito yung hair extensions ko, pang sewing kit, and tools, and some mga burloles. And ito, nandito na lahat ng accessories ko talaga. As in, complete. Nandito na lahat, necklaces, pati dito may mga laman pa yan. And, hindi ko nabalik, pero ginagamit ko. Pati yan, mga lipsticks. Oops, nahulog. And some jewelry boxes for travel. And nandito na yung mga perfumes ko. And yung mga face mask, extra face mask. Dito na rin yung perfumes. And extra dito, kung ano pang pwede ko mailagay. Trizzy. Ayan, meron akong rapid antigen test. Para just in case, no, napraning ako. So, ito, mga face mask pa rin. And dito sa kabila ay mga extra abubot ulit. So, hindi ko na kayo itutour dito kasi wala na rin naman na to. Mga extra abubot and extra luggage. Pero open ko na nga, sige, para sa inyo. Open ko na mabilis. Pero ganyan lang siya. Ay, ito yung mga caps ko. Caps, hat, ganyan. Extra luggage bag ko. Dinaka siya doon sa dressing room. And headbands. So, nga pala, dito pala yung headbands ko. Hinahanap ko. So, yan. Ito, mga hindi ko masyadong kinagamit. Pag may bisita, pinapamigay ko yan. So, my Nike shoes. Actually, nilagay ko na lang sa isang area yung lahat ng Nike shoes. And then, ito naman. So, nandito yung shoe rack ko with a chair. And chairs pala. Kasi, hindi ko abot yung hanggang doon. Actually, parang nga siyang sinukat for this. So, ang galing. And, of course, yeah. Yan.